tayo nakikisa sa inyong Ati-Atihan Festival. Yes, kumusta naman yung Masaya. Natutuwa ako kung makataan yung mga naka-costume. Okay. At after 2 years, no, ngayon lang ulit na ibalik ko. Kaya ngayon, saya-saya ng mga tao. Kaya ako po yung nakikisa, happy fiesta sa inyo. Viva kayo sa tayo! Viva! Idol! Idol! Ready? Idol! Ready? One, two. Okay. United Percent. 2679. Kasama natin ito si Senator Bong Revilla. Sir, Saklan. Yeah, nice to be back dito sa Aklan na tayo nakikisa sa inyong Ati-Atihan Festival. Yes, kumusta naman yung Masaya. Natutuwa ako kung makataan yung mga naka-costume. Okay. At after 2 years, no, ngayon lang ulit na ibalik ko. Kaya ngayon, saya-saya ng mga tao. Kaya ako po yung nakikisa, happy fiesta sa inyo. Viva kayo sa tayo! Viva! Idol! Idol! Ready? Idol! Ready? One, two. Okay. United Percent. 2679. Kasama natin ito si Senator Bong Revilla. Sir, Saklan. Yeah, nice to be back dito sa Aklan na tayo nakikisa sa inyong Ati-Atihan Festival. Yes, kumusta naman yung Masaya. Natutuwa ako kung makataan yung mga naka-costume. Okay. At after 2 years, no, ngayon lang ulit na ibalik ko. Kaya ngayon, saya-saya ng mga tao. Kaya ako po yung nakikisa, happy fiesta sa inyo. Viva kayo sa tayo! Viva! Idol! Idol! Ready? Idol! Ready? One, two. Okay. United Percent. 2679. Kasama natin ito si Senator Bong Revilla. Sir, Saklan. Yeah, nice to be back dito sa Aklan na tayo nakikisa sa inyong Ati-Atihan Festival. Yes, kumusta naman yung Masaya. Natutuwa ako kung makataan yung mga naka-costume. Okay. At after 2 years, no, ngayon lang ulit na ibalik ko. Kaya ngayon, saya-saya ng mga tao. Kaya ako po yung nakikisa, happy fiesta sa inyo. Viva kayo sa tayo! Viva! Idol! Idol! Ready?